Good day! Ngayon, pag-usapan natin ang mga videos na eligible or pwede sa monetization sa Facebook. In order to monetize your videos on Facebook, you must satisfy the partner monetization policies. To do this, you must comply the community standards. Kailangan mong sundin or kumpletuhin ang nakasulat or ang mga patakaran sa community standards. You must comply the payment term. Kailangan mong kumpletuhin ang iyong payment account. Comply the page terms. Kailangan kang magkaroon ng page. Adhere to the content monetization policies. Kailangan mong sundin ang content monetization policies. May pahina ito kung saan mo mababasa ang kumpletong detalye. Read and agree to the content monetization term. Kailangan mo itong basahin at sundin ang content monetization terms. Gayon din ay mababasa mo ang pahinang ito sa Meta Business Help Center. Share authentic content. Kailangan mong gumawa ng sarili mong content. Kailangan original. Develop and establish presence in Facebook. Kailangan mong bumuo ng matatag na presensya sa Facebook. Kailangan mong patunayan na ikaw ay mapagkatiwalaan. Ito ay nakasaad na noon pa at magpahanggang ngayon. Hindi nagbabago sapagkat ito'y kasulatan. Kaya, kung may mga tao mang lumalabag sa mga patakarang ito, hintayin nyo. Darating din ang panahon na kayo'y papaluin ni Facebook.